atin pong kasebyan o kapanwalan pero eneman po in general nga rapin uling dependi. Sabi na po, isto ka nung inumpisan ming mayap, marguling posibilidad maging mayap in resulta na. Isto inumpisan ming matura, definitely nga po sasabi din aliwa, maging itsureng epekto na. Halimbawa po, kareng kakasal nga rapin, isong magumpisa ko pang miyasawa, problema yun o rin katuangan nyo. Nga po sasabi, biru-biru na, ay, rugo magkasakit kayo, panimong kalaban ng katuangan mo nga po sasabi. You did not start right, nga po. It is better to start it right and will end it right. Ano? O yun po yung sasabihan tamo, yawari na. O, mataya po kayong karanasan tamo. Biglat tayo ing bayong banwa. This is the second mass, kay radyo na. O, first mass, napon. Ayan lang natin misa napon. So, ako pala po yung first. I begin the new year. Kaya katamo po with the first mass na ako po, swelo ko. Na, nabenta mo po, did we open it right? Nandun po tsukin lalam, sasali ko pong gas stove, uling sinukuya po yung gas stove, mechanic yung parokya. Tabang sasali ko ni magtinda, at inyang kasabi, o pipagkwentuan de po yung Omicron. Sabi na po ni Meto, o yan, may guluno naman Manila. May alert level number 3 no naman. Nandin po kayong balita, kayong CLTV, impong Angeles. No vaccination card, no entry. Kapag siktane po, kita po kayong NLEX, manibat from the NLEX, lungod po kayong Marky, karin po manyabat na la, impong requirement, you must present a vaccination card. Sabi ko po kaya sa sarili ko, aba, dapat we have to begin the new year something mayap. O bala mo, Marok. Narapin po sasabi, paman magumpisata pa mo, sasamutanan na nakatana naman nervyos. Sabi ko pa mo po kaya sa sarili ko, bala ko mitok nang nimi pangadyan ni Oratioan, peratang naking kakaba, bala ko yarina, uling, December, it was a good month for us. Wari po, alata mong dimdam makasong grabe ting karakal may nga mate ay napukalupan tang month of August, September may nakarakal ding may nga mate wari po pero December mig-enjoy tama po kayong Pasko kami nantana kaya kami po kim parokya ay te magluwala po rin tao ko po balo no mig-enjoy kami o may buisit kami grabe po in traffic kuring demo munta keng Christmas park balo yun po itanong no ka rin niya. Kung po burin promote po, tamuntana ko na naman, traffic na kaya na naman. Joke mo po. Pero, kita mo po, people have started to go out to enjoy Christmas. Yawari po, may kapag Christmas party, tamo po, last year bawal. May kainom tamo pong beer, last year bawal ng alcohol. Yawari po, we've enjoyed the Christmas break. Ngarapin po, no po kadakal din may mag-beach, andyang pang Marimlo, pengangasan ta just to go out. Napon po, Sunday, uling magmasko, lilipat ko pong expressway to just to go to the metong po karang barangay ko. Ikit ko po ring Manibatan North. Grabing traffic, keng NLEX. Sabi ko po, oran din Pilipinong Maniglo. Uling Milwal, siguro may mamuntala Pangasinan, La Union, Baguio. Ang yun po, nanong ating Baguio, minyarayang Pasibayo. So, ikayong ating pong plano, mananahimik na kayo mo, kumbilog, ngarapin po. Kita mga sarita mo, is this the way to begin 2022? Hoping that 2022, mas masalesaya kaya sa akin 2021. We have seen the glimpse, nga kupin po, nanyama na ng 2022, uling 20 December, at napuking kasanting. December, ngayon pong bandwang iti, kaya pong makanta meging maselan ka rin kaya kaming pisamban nung balo yu po ito, ikayo, ano kadakal din taong sinimba? May balik la po rin tao. Penalong anak kamalati, sisimba na po maka-face mask. Naki po kasayang pari, kasi ati naking pera. Ay, joke mo po. Burik tasab yan po, people have this, ita pong kawata mo for 2 years, may wala na, uling anyway, have the freedom, may makasimbata na, ngarapin po. Ano po kanya man po ang akakit mo rin parishioners mo na 2 years mo rugong iakakit? Potang kay sapak yan sapak, yung lugar, ngarapin po.
Anong nukan, yung feeling po kayang sarili mo, ay sana 2022 makaninineking kasanting. Pero, ato pa mo po atangal do'y pamamayari-yaring 2022, inimbusit amig dalang Omicron, tat inawanongan din kaya nakitang party. Nung buriya po nga baloy, antunan nyo niya mo po kayong Facebook, sikat niya po ngayon trending niya. I-probinsyana girl, ay poblasyon girl, yan na po, i-poblasyon girl. Na, po talawenta mo po, sayang naman, sayang itang kaya katamong isipan, sayang itang kaya katamong kapamalakan nga rapin po. We're beginning to have a little fear. Nanapin po, may babalik. Kwento da po ka na akong nabingi, rining mga kanako, among kagigisanan pong biogesic. O bakit nga ako ng koneksyon na ng biogesic? Ala na ka po ka nung akit kentindahan. Kayo mo kanya, samal kayo naman sali, kayong manalbe. Kasi po, biogesic, uso yung lagnat, sipon, at yung Omicron po kano, number 1 na titirahan ay so sinipon ka at may lagnat ka, awyana, at tinakang virus. Kalambata na pong sisipon at malagnat istong magpasko. Wari po uling change of weather. Wari po niya. Pero yan yung panahon na iti, aliwa po datang, may kisamot of fear. Hanapin po sasabi. This is the beauty of our gospel po for today. Kutang nyo, among nang koneksyon na ng panyabyan mo yung ebanghelyo. Muna, lawin niya po Jesus. Nung nano'y gawa na. Mimisip yung paralan, bangkan ta rin, sasabihan ta rin alagad, nadanupan la rin tao, gawa yung paralan. Wari po, wala mo, the intention of the Lord is to do good and not to hurt. Itang gawa yung mayap at nalabunin manasakit, magkasakit din yung tao. Uli nang sabi na rin alagad, may kakaalangan, palakwan mo na lang. There's another version na po nining gospel tamong iti, the gospel can look at. Mas masanting niya po, no kano buring makong maliliw, nga na po sasabi. Mas ne po ka descriptive ito, uling po tam mga liula kendalan. Na ino po buring palakwan. Nasabi na, gawa kong paralan na naking alagad. Pero kaya pong gospel tamong ini, etaya po may mention ito. Pero ne po kasanting ito, din ginubalaw mo, the intention is always to do good, nang makakayap, at aliway tang makapanasakit. No buring mako, uling mikikaalangan ng lugal, puti, lamiras kayo pupuntaran da, mga liula kayo danop. O, hanapin po, kanangan kita tagawang paralan. Sa good reminder for all of us po. Yun po sa salikod, yung panamdaman nyo, masanting nang sabihan nyo, kasakit ang iyawayoreng kayabe. Not to hurt people, but to do good. Hanapin po. Alang marok, na positive ka, sana ika mo. Nakamanawang aliwa. Itang mamerwis yung aliwa. At mo pitakutan na ika mo'y positive. Saneta na po. At lalo na ngayon, sasanting tamo po kabilyan. Sabi natin ni Meto nga pari, please be vaccinated. It is our freedom and responsibility. It has freedom and responsibility. Yeah, you are free to be vaccinated. Nung yakabisa, pero you must know that you have a responsibility. At yung ginuyang po yung pepakit na kaya katamong gospel, to do good and not to hurt people. At gawa na po ito. Nanong gawa na? Pinikwa na ng mga larentao. Second po, the crowd. Yawari po. At yung pong lulwala, panibayong panlalawi kayong gospel, tamong yun. Hindi po kanong tao kinabsila. Uli na nitang, kantutunas, sasabihan na po at ilang dadalan. Magdala ng pamangan. Harapin po, that's a possibility. Harapin po, yan kanya sinabi na ng Meka, di ginusabi na po, merely po kaya mo ni haka-haka na po. There is no proof about it. Pero na po kasanting nalawenta mo, by the words of Jesus, wari po din yung crowd na rin. Their intention was not the food at that time, but to listen to the Lord. Ita po yung kawad to listen, kaya sasabihan na, at may kayong pa magsalita ng Ginoo, may tagkila po din tama rin. Anyan yung oras ng danupan at sinabi ng Jesus, palwal yun orem bakalyo. Kaya palwal dala.
That is a good possibility. Uling mismo ding alagad, nakita nga po, atin tamong bakal. Atin po ni malang tinapi, ang pungaduang asan, nga nasasabi. Ano nga gawa dapin naman deta? Pero uling atin they've started sharing. Ewari po. In this time of confusion, harapin po kay katamo, a little fear in our life, can in 2022. Maybe it's also high time para ikatamo po, we start sharing. We share good words. Aliwa itang, loko matena ka, kanyan matena ka. Ano po ito? It is confusing people. Larita, putang pisabyan tamo. Imbes na sisikan tamo, lalo tamo kung tatakot kami gagana kami, vaccine ka. Harapin po, wari po, it is strengthen us. At alimuta, mimingat ka, may lalako yung face mask mo. Kasi sa akin, sabihan mo, ay matena ka, kanyan loko ka, matena ka. Aliwa, the more we make people tatakot. Pero kawangis na po, nininggewa na ninggino. Maybe the words of Jesus has convinced these people, they start sharing. Ewari na po. Itama po balo, how, sabi ko, penhaka-haka yan. Pero ano po kasanting? Mintala, uling kasi bisa lang talaga makiramdam. Yan nung kinab sila, most probably, reningatin. May magdake-dake lang. At siguro po, ini mo naman yung panagat kay katamo. We have been listening to the story of our salvation this Christmas. Diba na po, nakanyaman balik-balikan, no, pangasanting a homilya din tao, din kaya kayong pong sinimban na pari, ewari na po, potang kay potang lungwal ka, nakaking kasaya, sabi mo, kasanting na sinabi ng pari me, kasi masanting niya Pero po sasabihin na ako niya po. Para my point is, we have listened to beautiful homilies, sharings, ngarapin po, reflections. Wari po, is it not about time that our life will also reflect that beauty of words instead of fear, instead of discouragement, ngarapin po. Uy, tapin buri kung di natampansin, kitang crowd. Katlo, tempong alagad. At ko po nga basa, sinabi na, the disciples did not respond creatively to what Jesus had asked them. Okay, the situation. They cannot respond creatively. Mapin naman baka nanutan ng pakanan din yung pera tamo, doaya mundalan na dinaryo. Pakantara rin tao nga rin. That is our common experience, wari po. Nang kaya, tamo balong nang gawan tamo. Yan yung panahon na ng pandemya, yan naman, na naman gawan tamo, paano ta kanini? We feel sometimes we are discouraged. Harapin po, because of the fear. Pero ang santing na po ni tangarapin, the disciples, ang diyang ela po kung mag-respond with creativity, kitang pa-sitwasyon na ito, they still called on Jesus. And they remained in Jesus. Siguro po iting ka na kailangan tamong yan yung panahon na ito. We may not be able to respond creatively. Ma-positive ko man. Pero, in feeling ko kayong sarili ko, it is not, ala kong akarapat. I can always call on Jesus. Sabi ko, pimpumibiro ka rin parokyano ko, balikta na naman kayong Oratio Imperata. Kasi po niya simbambingi, may pupengat dyan. Kasi po, siguro kasalanan mi na may COVID, uling kay may nga di. May pupengat dyan. Uling, at may po kakabay tang bayong version. Putang kaya din tao, apakit mo la, ibisa na lang naman muli. Wari po napin. Sabi ko, skip ta niya pa. Kaya sabi ko po ngayon, balik ta na naman. Yan, di ka padre, may kasi penga dyan, may balik yung COVID. Napin po po talawin tamo, let us not be discouraged nga napin po. In times na kalupan na po nini, then disciples, maybe they were not creative to respond kaya need at that time. Pero they remained in Jesus. They called on Jesus. Nanong gawan Gino. Nanong atin nga naning Gino. Atin pong makanini. Then it all started. Hanapin po. Maybe it's all, kay katama mo naman, nanong gawan mi Gino? Nanong pan dapat ming gawan? Pero etamo madi-discourage. God will respond. It is about time for us to make actions.